mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera. Sa totoo lang po, hindi ako mahilig makinig ng radyo. At isang linggo pa lang po ako nakikinig sa programa ninyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Jack. Gusto ko lang po sana i-share kasi ang aking kwento bilang naging kabit po ako ng boss ko sa trabaho. DJ Titan Jello at Rakitera. Bata pa lang po ako, mahilig na ako sa mga laruang panglalaki. Madalas ko pong kalaro ang mga lalaki kaya ang sinasabi sa akin ng pamilya ko ay lalaki daw po akong tomboy. Hanggang sa nagkaedad na po ako, hindi ko pa rin po gustong makipagkaibigan sa mga babae. Ayoko po ng mga larong babae. Gusto ko po yung mga larong lalaki at gusto ko po kabarkada ko yung mga lalaki. Dahil boyish po ako. Una ko pong naging karelasyon, isang babae din. Pero boyish din po siya. DJ Titan Jello at DJ Rakitera hanggang makatapos po ko ng kolehiyo. Puro katulad ko pong boyish ang aking nagiging karelasyon. Meron nga po ako naging karelasyon na tomboy na lalaki po talaga ang suotan niya. Sa madaling salita, trans male po. Itago po natin siya sa pangalang Chi. 20 years old po ako na naging kami hanggang 31 years old. Magkasama po kami. Nasira po ang relasyon namin simula po nung pumasok ako sa isang kumpanya na ang HR manager po noon ay ang asawa po ng BFF ko. Yung BFF ko po na yun ay babae at itago na lang natin sa pangalang Bea. Si Bea ay matagal ko na pong kaibigan since high school. Kabarkada ko po talaga siya noon at malapit po kami sa isa't isa. Alam niya din na nandidiri ako sa lalaki at trip na trip ko talaga ang mga babae. Natatawa pa nga po siya sa akin, DJ Titan Jello at Rakitera, dahil minsan ko nga po siyang niligawan. Pero nabigo po ako. Kaya alam niya po talaga na hindi po ako magkakagusto sa mga lalaki. That time, DJ Titan Jello at Rakitera, nangailangan po ako ng trabaho. Nakiusap po ako sa aking kaibigan na si Bea na baka naman mailapit niya ako sa asawa niya para mag-apply po ako doon. Sa kanyang tulong, nakapasok po ko sa kumpanya na pinagtatrabahuan ng kanyang asawa. Aaminin ko, DJ Titan Jello at Rakitera, masaya at naging komportable po ko sa trabaho ko doon. Dahil dama ko na may special treatment din sa akin. Pero, DJ Titan Jello, taong 2023, na broken hearted po ko sa aking long-term partner na si Chi. Kadahilanan na nagsiselos daw siya sa akin sa asawa ng BFF ko. Dahil masyado na daw nagiging close sa akin. Sa totoo lang, DJ Titan Jello, wala naman po akong napapansin na nagiging close po yung asawa ng BFF ko sa akin. Pero ang alam ko lang po ay
May mga special treatment talaga yung mga tao dun sa opisina dahil nga kakilala at best friend ko yung asawa ng HR manager. Alam mo, DJ Titangelo, madalas po namin pinag-aawayan yun. Hindi ko po alam kung bakit kumukulo ang dugo niya kay Boss Eddie. Lagi ko pong tinatanong kay Chi, sa aking boyfriend na, wala ka bang tiwala sa akin? Bakit lagi bang mainit ang dugo mo doon sa lalaki na yun? Alam mo naman na hindi ko gustong magkaroon ng karelasyon na lalaki. At higit sa lahat, asawa pa siya ng best friend ko. Pero alam mo, DJ Titangelo at Rakitera, hindi po ko pinapaniwalaan ni Chi. Mas nananaig po ang kanyang mga hinala kesa magtiwala. Lagi niya pumbanat sa akin na naniniwala ako sa aking hinala na merong gusto sa iyo yang boss mong si Eddie. Imposible naman na bibigyan kanya ng special treatment. Dapat sa kumpanya, profesional. Kaya tingin ko talaga, alam mo, meron siyang lihim na pagtingin sa'yo. DJ Titangelo at DJ Rakitera, binaliwala ko po yung mga sinabi niya. Dahil malabo naman po yun na magustuhan ko talaga yung boss Eddie namin o yung HR manager namin sa kumpanya. Pero DJ Titangelo, umabot po ako sa point na kinain ko po lahat ng mga sinabi ko. Panahon po na nasaktan ako sa mga sinabi ni Chi at pinalayas niya po ako sa aming boarding house na tinutuluyan. Wala na po akong mapupuntahan. Wala na po akong matutuluyan. Ultimo po, lahat ng mga niregalo ko sa kanya at gamit namin na naipundar, pinaiwan niya po. Yung mga panahon na yun, hindi ko po alam kung paano ako mag-uumpisa. Ayoko naman pong patulan pa si Chi dahil iba rin po siya magalit. Daig pa po ang lalaki kapag nagalit. Yung panahon na yun, hindi ko na po alam kung saan ako pupunta. Wala naman po akong pamilya sa Maynila at si Chi lang po ang tinutuluyan ko. Pero agad pong pumasok sa isip ko ay ang BFF ko. Na makituloy muna po ako sa kanila. DJ Titangelo at Rakitera, pinatuloy po ako doon ng BFF ko at ng boss ko sa kumpanya. Kinausap nila ako na ano daw ang naging dahilan ng paghihiwalay namin ng long-term boyfriend ko na si Chi. At nagsinungaling na lang ako na nawalan kami ng time sa isa't isa kaya kami naghiwalay. Pero ang totoo, hindi ko po masabi. Sa BFF ko na ang naging dahilan ay ang pagseselos ni Chi sa asawa niya na boss ko sa kumpanya. DJ Titangelo at Rakitera, matagal po akong nagstay sa bahay nila. Halos magkasabay na po kami ng asawa ng BFF ko pumasok at umuwi ng opisina. Alam ko walang mali siya yun at wala din sa BFF ko na mag-isip na may mali kapag sasabay ako papasok at sasabay din ako pauwi. Pero DJ Titangelo, habang patagal ng panahon, nahuhulog na ako sa kanyang asawa. At ganun din po ang nararamdaman sa akin ng boss ko. Nagulat na lang ako na nag-usap kami habang nasa biyahe. Pag-usapan namin na bakit hindi daw ako nagkakagusto sa lalaki.
kahit kailan daw ba hindi ako nakatry sa isang lalaki. Sinagot ko naman siya na wala akong tiwala kasi sa mga lalaki. At ang gusto ko talaga at gusto ng puso ko ay babae. Pero habang nasa biyahe kami at patagal na patagal, bigla niya akong sinabihan niya, ano kung sabihin ko sa iyo na gusto kita? At doon na po ako nagulat, DJ Titangelo at Rocky Terra, na bakit po siya biglang nagsalita ng ganun? Alam niya naman po na BFF ko ang kanyang asawa. Bakit siya naglakas ng loob na sabihin sa akin yun? Pero DJ Titangelo, sa pagkakataon na yun, parang na-challenge ako. Sinabi ko rin sa kanya na, paano kung gusto kita? Handa ka ba na magkaroon tayo ng tagong relasyon? DJ Titangelo at Rocky Terra, alam kong huhusgahan ako ng maraming tao, pero oo. Nagkaroon kami ng relasyon ng boss ko. Madalas na may nangyayari sa amin sa opisina at minsan nag-out kami ng maaga para mag-hotel kami. Sa part na yun, DJ Titangelo, sobrang selfish ko. At hanggang ngayon, galit ako sa sarili ko. Dahil ang ganda ng trato sa akin ng BFF ko, pero ang ginawa kong sukli sa pagiging mabuti niya ay inaahas ko ang kanyang mismong asawa. Alam mo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, minsan nga may time na nagseselos na rin po ko kapag nakikita ko sila na nagiging sweet ng mister niya. Dumating din ako sa point na nasa loob ng bahay kami. Kunwari normal lang sa akin na magkaroon sila ng kissing scene, yakapan at napaka-sweet nila habang nanonood ng TV at ako naman ay kumakain mag-isa. Pero deep inside, durog na durog ako. Pero wala akong choice. Dahil ginusto ko yung ganitong sitwasyon. DJ Titangelo at Rocky Terra, may mga katanungan lang po ko sa inyo. Dahil sa pagkakataon na to, parang gusto ko na naman pong lumaya sa aking boarding house na tinutuluyan. At sabihin ko po na makikituloy muna po ulit ako sa bahay ng best friend kong si Bea. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, naiisip ko na naman po na makituloy sa kanila dahil alam ko na hindi naman po kami mahuhuli at pag-iisipan ng masama ng aking BFF. Nahulog na rin po kasi ako sa kanyang asawa. Hindi ko alam, pero siya kasi yung first ko eh. Siya yung nakakuha sa pagkababae ko. Tingin ko nagkakaunawaan kami. At tingin ko rin naman na gusto niya ako. Pero ang tanging tanong ko, tama ba na manatili ako sa laro na binuo ko pero alam ko na ako rin naman ang matatalo? Hoping din kasi ako, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, na baka mapunta sa akin yung asawa niya. Pero sa kabilang banda, iniisip ko rin na napakasama ako namang tao. Dahil BFF ko yun, tapos inaahas ko yung asawa niya.
Pero hindi eh. May choice din naman kasi yung asawa niya na pigilan yung relasyon namin binubuo. Pero bakit niya gusto? Ano po ba ang dapat kong gawin mga kabisyo? Humihingi po ako sa inyo ng advice. Muli, ako po si Ja. At ito po ang aking Secret File.